Patahan. Gago na ayaw. Ito. Ikaw ka na. Oy! Ah!
20 ka lang.
Ano, lagay mo sa database ko. Tapos anong sabi mo 70. Ano yung 27? Ano? Nakulo yung tao. Ay, parang kulit lang. Tayo ginagamit. Nabok mo.
Napakalat na. Ang kulang mo. Hindi naman sa rin yung ito. Ang bitan ko. Hindi ako hindi. Awan siya. Mura. Grabe. Dahil mo. Mauna ko nga sabihin. Pero kung ay, ang pang sabihin. Ako din na naman. Ano?
Ano? Ay, sabi ko ay tagal na gusto ko sa ready. Kailangan ko na bro, nagkasi na ng gusto ko. Ano ka lang, bro, mini? Ikaw mo yung kasama. Ano ba tapos na yung ay, putang ina, hirap pala na kayo. Ang dami niya.
Wala man dahil binagsaw. Marasitan. Tunog. Kami ng pa niya, JR. Gamit ko lang. Kami nga. Ay nga. Yun.
Baso, maliwas point. Ano ba na?
ko.
dati. 450 yung kwarta. So, kulang katawan. Narinig ko. 450 yan. Basta mata ko, yan papari. Bakit ko naman sa dati? Ha? Bakit ko na?
mo pa yun, ikaw sa inyo. Hindi mo pwede ikaw sa inyo. Doon ka ako. Oo, no?
Kuya. Point tayo sa dulo. Point.
Iba-ibang po. Ang meron dapat. Yan mo na. Araw ko ang sendo. Yapang ko dito. Man, may image siya.
gulang na. Kaya nito ba, 16 na.
Alright. Makaba ka na. Paubos sa pira. Takot sa mga alit na yan. Yung mga pamangkin na naman lang tweets ako. Paano Tweet ang gawin mong gawin. Hindi naman napatay ko ngayon. Pwede. Murder. Ayun. SWAT. Mati na pula. Hindi po,
ka na, beautiful. Lalat. Butanda ko lang ang nabugyan na ang burger. Bakit mo nakalimutan? Pagkatas ka pati, leader. So, pasok ko muna ang kalayo. Ang mag-maintain. Kung muna, ikaw muna. Gama. Nag-video ang lahat. So, Yo, pa! pati. So, Beautiful. Lalat na gold. Wala, wala. Labig bang burger? sabi ko. Butang labing pa. Ano pa hindi mo siya? Ayan o. Hindi. Sige. Minanidad mo, Tricia, di? Tricia na ini. Galit sa kanya. Ayun, dapat na. Makakasin na. Makakasin na. Ang galaman, itong gusto nga, sinibon. Yung manga of Bravo. Hmm. Wala kayo. Wala kang ayos ka. Ganito, dito. Ikaw naman. Ang baby. Ano mo? Hoy! Ito mo. Nagong sila niya, sinabi ko, ali. Oh. Hindi mo nga sa sila ali. Dito. Ako si Glenn gano'n. Ito. Ito. Ano mo binigyan sa tao? Hoy, galing na ang ayos. Bago pa.
Winter. Jopan. Jangan juga. Dan oh, hahaha. Dia dapat lek. Bilang man bilang. Bilang? Ah, yung mga bondang ano dyan.
Doon.
Kuha na rin yan. Ah, Kuha. 8.
Tumayot mo yung baga. NST lang ako. Pero order na. Ay, iba mo sa papangapan ko. Balik na sa dati ang sa mo beto. Pang-aga, pero hindi mo ano wala.
Ano ko? Sige, sir. Tama. Dahil ang lahat mo yan. Dahil ang ha? Basta ang nakasari sa sama. Di ba po kailangan nyo dahil magkinaon? Dua yan. Kailangan ko na. At sa pagpangat, pagpangat ko naman.
bali ah. Geng! Geng! Nare! Ano? Ano yun? Nagamit mo na yun? Ang ipandar na yun? Hindi mo man labanan. Aliyan mo na yun. Ang makakapaligid. Hindi ako makakatawa. Yan magawa ng Mr. Safety ko yun natin. Kaya yung pagkakayan na itong balik-balon ito ba nga rin? Iyo. Kaya di ba nila? Yan, ang inat niyang karibana. Ito kama niya. Tubak kama. So, ano yung balik na tubak? Ito kama niya. No? Ama ni, ano, Palema. Walang tulong nito na bigyan sa tubak. Hindi na kapatid dito. Yung nangyari ba kang YouTube? Garo na mo sa TV. Oo. Yung mga artista ba kayo? Artista na ba kayo? Oral daw na niya ako dyan sa video film nito. Oral daw na nahiling ang tao. Kaya pa nga ako sa channel. Oo. Channel ko ako sa okay, video ko yung channel. Padalas na. Hindi ka, magpagkya na palulastan. Ikaw mismo mas kung ano masunod. Hindi ka magkakasal. Araw ng LBC, magkagay na sunod na kung anong pasunod sa salita. May bayad pa rin. Mabayad ang LBC sa'yo.
Apat rin. Rin. Apat rin. Late. Laro na. 15. Kaya na din eh. Kaya na.
mag-agit ay sa gate ko. Papaulit.
Nag-check na din eh. Bigyan ko na lang nakaganan sa lababo kay Papa. Ha? Tuloy, siyempre.
naman, sir.
ko. May iba ka. Kung mga pag-ulat, kung mga pag-ulat, kailan ba ito? Oo, kasi kung mababakain.
Mababa niya. Client, sige. Sige. Iyo. Idol. Hello. Wala. Wala na yung susuko, gabo. Wala. Oo. Oo. Gamitin mo ba ako sa Swift MD? Inom ko daw ano. Dito may parang daw. Right. Right.
Pinapakagay din sa inyo. Totoo, yung makikita pa ako mo. Hindi kayo yung pagkalang ko. Tuwa. Yung pupunta. Ano ba kayo ko yan pa na? Ano sa ano? Tuwa. Ito ba? Ano pinapa? Dali natin. Ito kaya. Ay, ito kaya. Grabe si Edwin tayo niya. Ayun eh, February din. Kumana yung may mga pinagabot na ano niya.
Hindi. Hindi mo sinasagot mo. January next year ka. January. Oh, yeah. Ay, naka-assume na ano, final January 2023. Ano yung mga iba kung nag-abo? February 17 na ako.
Nagkikik na ako. Ikot ka ba, Mark? Hindi na ako palaw. Hindi na ako palaw. Ano yun ito, Mark? Ano po ba? Di ba nag-usap ka, no? Mamma mia! Putang ina! Ha? Sena? Di ba lang si Bubo? Di ba ako yung sabi? Hindi ito. Hindi mo pala.
tama mo dito. Ako na madalang ano. Ako na ano din kaya. Ano yun ano? Yan. Ikaw madalang ano ulit. Kasi pag yung iba manipularis ko. Ikaw mo pero ano? Parang sa sword. Ano ako ganito? Kaya parang kung ako dyan sa Pilipinas, kasi nakano po ginagawa na marami. Yung ano ko. Gamit ko. Mansa trigad. May gatingan ito. Ikaw man akong ako na ipapagating ka. At di mo mga pasyon. Iyo. Sige, siyo siya naman ko araw. Herculean. Oo, Mansa trigad. una ko yung police. Hindi. May na din sila ko. Makatama. Bakit daw kabangan? Daya, ano? Doon, Miracle-Rich pattern, no? Hoy! Alat. Lino! Ayan. Herculean. Ito. 1, 2, 3, card. Hindi, matigil. Mas mag-ride ito. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Diyan na. Tama. Ako na AI. E. U. E. Ay, sa password. Arabat, sa password daw. Ano ba, sword? Hindi ka lang din. Is this day? Happy birthday, Bill. Nothing ko. Ako na yan. Ano pa, di ba? Email mo, tabang na magka-present. Email mo. Sino pa rin nalita-email ko? Email ko tamo. Email ko tamo. Sabi na, dawer ko li. Wala pinagyan mo, email. Dawer nga, tiging, ano, Google. Aha. Hindi ko pa dahil cellphone bulog na tumahay. Kaya ko naman, tatali ko. Hindi ko may pagkakaroon. Hindi mo ko ginawa. Hindi ako sa charger ko, ay pakapla ito, bulog ko na charger ko. So, tawag na 10%. Apakal ko sa inyo. Punta ko na ako. pag orange, pag ano go, last game, mahal. Mahal, no?
Ang gawa ko sa kan, mapakagin ito. Pagkakan mo ba sa pakatinda ko na? Dito mo ka na sa dribo, timbawa sa dribo tubo. Pati na lang ang pwede ko sa o. Dito mo ba? Baba, ano? Wala. So, dalawa. Ay, fish pa siya. Kusalaan mo. Hindi sa gawa, ayos na. Ito halos ka mga yun. Bawa ka na nangyayos. Kumatulog. Malabay pa naman. Ano yung magiyo? Jay, Jay! Jay! Ako na lang, magkirmanin ko siya. Wala!
Yung pumalit mo siya. Yung mapatid. Ay, yun. Ako yun.
Unlimited. Kailan mo na nagtapos kailan? Ayun ka. O ano na. Hindi mo ka... TikTok mo.
Anak mga payo. Yan, nakaray mo. Rayo ka. Kala ko. Uli, uli. Atalay ko yung kuliw. Layo. Uli, layo, layo. Sige, paalam lang ano.
Nabaw yan. Saan ang gibong kayo tanong 51? 51 yung kadmadula. Tukaw. Ikaw mo sa mga. Hindi, may titiba na niya ako ng buko. Isip ko yung rate, hindi nangyari. Lagi ko mag-rate na ako. Ah, ano? Pagsagot na dito. Hindi, gawin mo pero pangit ko ng hayop na. Pangit ko na. Oo. Yung sarap. Dali alam na. More than, but Hindi na wala. Dito ulit. Hindi na ko yung pakong. Pero kung ako na yung tulo ko sa well, no, mag-trader din, hindi ko mata. Kung nagigyan ako, wala mo. Liwan mo ko, Tapos nakaparagot ko pag-year ko.
Okay.
Nakakuha ka naman. Ito makagawa na ka. Minsan lang ito sa buhay ko. Dito may mga itong chance. Alam mo, naglalaya. Ang ganyan. Hindi na kahit ano. Hindi, nagbubaba. Nakakuha ko ano. Wala lang mga ano. Nag-feeling. Diwa. Gila. Hindi na ko na. Sabat. Ito daw. Oo. Ano na? Puro ko sa mek, kapit na yun. Mayroon ako nag-utik ko dahil wala. Mura ko sa igwa ko. Pero mo. Uli na nakuha ko. Yan. So, pero itong yung dista. Pero itong ano ko. Straight. Nagilan ka na pag-work mo may ano pa, may ayos ka. Dapat lang na tao na wala na yun. Ay, yung ganda siya. Sige po, Brambel, ano kung nagigipin mo dyan? Ano, ang Ano tikal na yan? yung Ang sandalo. Buwan ka dyan. Yung sa mga bitin na mga maliliit sila. So, bako. isip ko, ano, legendary, ano, Ano, yung legendary, ano, system, sa bako. Kaya, ano, pagsandato niya. Parang, ang aking, ay, bakit bang dahil? aking, Nasaan ay tuloy? Ano, isa lang ko. ang ano, napiran. Hindi mo yan ako, ano, sa pineapple. Hindi na ko, sa first na ano ko. Bakit sila ko? Sa ano ba?
Hindi na parang Hindi kaya mo. parang kaya parang sa ilalim pala na kayo. Dahil sa ilalim, ano, may binig. Ang binig din. Ano ko lang ang nagbigo ng tuwid niya? Sabay pa nga, hindi lang ako. Tama mo yun. Ano to, yun. Ano mayroon? Bakit kakulay mo? Tulad mo. May ano, may pasta na. Pass.
Pero bukas, iba. Marunong mo yan ka. Ito pa man yan pala. Tapos pa, ito pa yung blue. Yun nga eh. Kung nga pinito ko sa bago, nagdadan mo. Ay, dahil na, may draft na ako. Kung ay, Tapos, ko na ayun, dyan ko ah. ako. Labo. Sabi ko sana, puro bukas Pero may rampan, no? ay, bakit Dumang-dumang ka, may libre dumang at pa. Roll down. sa, Ganun. ano, Oo. Libre dyan. Paano kung nasa hindi ko na, hindi na ako dyan. Emerald na ano. ay, Sige. wait, Sige. yun. Roll down. Wala ko rin. Mag-stay din sa tagilid ka sa tagbuman. Pero duwag pa lang dito. Nailusin ka nga yun. Pero, medyo puta, higilin ko doon sa hindi ko na din ito pala ko Hindi ka dyan kung bakal pangit ko na yun. Yugi. ayun na yun. Kaya naalam ko na. Sabi mo hindi ako nagagalitan sa ano, hindi ako sa meeting. Sa likod ka. Ako, bawas Ito ba, ng pinari ako. ito ba, pigilin ka ito din ba? Nga, hindi ko nagigay yung gaagi. Tapos, Ang hindi mo kung hindi ba ba? Kapit ko siya lalo na wala na lang pala. Ibabukan mo. ganyan baga, inakwes na, ano, nakwes kay San Miguel, di ba, mga araw dito. So, may San Miguel, may ban. Nakuha niya na, ano, hindi ko nakuha na, ano, yun na, Yun eh, ano na yung, ano, ang katulad ng blade. Hindi. ano, pagpapalipin sa, ganyan. Ito, ano, kasama. Ano ba ito? Dilaw ko na kabin. At sakto. Pinaka bakal ko na muna itong ano, tabi. Kaso kasi parang sa'yo. Ay, ano, CJ? Hilingan na Kuya Jem, pasati ko ni Jem. Pangisa mo ya. Hello? Wala na, ma'am. What?
Hindi na kapit ka. Sige, sa tayo. Joseph po yan.
Ulo mo, karasyon. Dito nga yun. Wala sa mga klase. Pati mo yung mga dyan nakakapagpahay. Buhay pa mangukat pala, no? Mga kaburo na ba? Mukha mo ba na? Desaro? Right. Uy, hindi mo na. Ay, sino? Ikat ka ba ito? Ako ako. Eh, kaya ko kayo ba? Pa yan? Ano yun na? Mukha mo na. Pati mo ba sa iyo? Hindi ka na. Hello, ako. Binigyan mo pa dito. Eh, mag-iirap ko mga yun. Dahil hindi. Talikod. Nahilig ka. May ako mga yun. Ay, baba ang araw ko at ano? Uy, Yung gusto ko pag-away. Lagi siya. hindi ako sila patuloy.
Oh. Ano ito? Hindi, parang mga sikat pa rin. Hindi ko na itong saro. Sila pa ako yun. Oh. Sila pa ka. Utang kayo talo. Kung dito, ito kulay ka layo. Yung talagang puno. Fifty. Okay. Okay. Ako masura. Lazada siya. Baka mo yung sinunod ko yun. Ano naman ako? May graphic paper ba? Padala ka mong tulong graphic paper. Napagigit. Sa Mercury. Ay, Ay, ano yung mathematics. Leo. Aral pa. Aral pa. Aral pa. Tapos graphic paper. Digdi pa ano? Digdi. Ayun.
nagsusuot.
Ano, ang 7-Eleven.
yata ang number. Uy, magsulat ka na dyan. Pero na ako yung magsulat sa iyo. Let pa.
tao. Ay, may tao. Ito yung tao.
Open sa to. Pwede magaling. Kaya may didig magamit din ako. Magano ka, digdi ako. Basically, yes. Intermediate siya. Okay. Pwede magaling. Pwede ang pang-raise. Pero kasi pwede ba? Oo, kaso, 5 minutes. Kaya na-traplayin mo, di man subscribe. Dala ko muna sa sinda, mag-ano. Nagawin tayo. Una, nagamit mo, yan, yan, kulay violet. Nag-lock na siya mo? Kapera ka. Masih apa? Masih betul-betul. Jadi dito dito kwarto. Kasi dito dito kwarto. Hindi man talaga sa gamit mo, papakuman na lang. Pinagod ko. Problem. Nagsiday ka na mag-turbo. Nagsiday ka na mag-turbo. Ay, silent na. Hindi ka naman ang makakawa. Client na. Hindi ka na. Nakala ko sa kasi. Wow, so ano daw ano ba yan doon? Ano daw siya? Ito. Ito may doon ito. Ito ba ang paano ko paano ko.
Uy, baka ang likod mo ah. Right. Doon na. Palusan mo si Duda. Doon po yan. Sige daw, Ebro, dyan may betting exclusive yun. No? Uy, dahil lang ang editing na madali. May... Yan. Tapos, yung next, max stats. Yung max stats. Yan, Wala. Yan ang kulay pa yun eh. Yung may mga kulay ba yun eh. Yan o, just that. Mas pwede ka ng abot-abot. Kapila ka. Opisa mo. Ano, kuwalit ka? Ha? Kaya? Kasi, kaya. Ano ba ba? Yan ang kaya. Yan, nag-blind na naman. Siya, kung ano guys, dito. Kasi tayo na din magdamo din. Isinirakat, sinisirakat ko. Dito. Hindi, kakalaban ko. Oh, yeah, ang system kasi. Kaya, Ano ako? wala na din. Ang niya, bilang itong tabo. Dahil lang. Kape-kape. Oo, diba system? May pamakal ka. Ha? May pamakal. Lahat na nag-uulot ka. Ikaw. Michael. Mabakal. May pamakal.
Yun yung buwan ay nakukraking filter. Sa tubo ka nga sa taas. Merkado. May tao niya. Ito tayo may titig si Ray. Para kay Juan mo masali yung pinakamarambas mo. Yung partido. Yes, this break. Baka ito po. Paano? Wala ano, 50. Mismo ng Makati, pero bato na talaga ako ng Makati. Mas laki na. Hindi naman ako tayo sa mga pagkakaroon. Wow.
nga eh. Pero ito, ay balik na na ano, pero na lang, galing. How you name it, mga effect. Ako isang gabi dyan, no, ako dyan sa iyo. Wait, kasi nakatabi ako. Yeah. So, kung tuloy na explain, magaling ka. Bilang file po sila. Dapat gamitin mo din. Dapat lang ito. How to repeat it. Ako, inutin pala ako para pagod ako gamit din na ano. Kapag mo, hindi na lupunta. Hindi na lupunta.
Wow. Magkano yung sikat mo? Ganda ko rin. Nasa iyo dito. Hindi dito kulong din tao. Pag nakulong mo mo, dito, pag alam mo ba, di ba, ang ba, kaparehas mo sa para ano siya, yung try na hindi yun. Pag ako na yun, maduro na. Hindi ko lang may kumain ka sa kami sila kaya kasi parang gamit ko na ano kulit yung ano. Sa brother. Ang gamit daw mo to, mapaaga ako. May kulit ko yung nanghilaw ko ng kainit ko sa first ka? Yeah. 14 ko daw. Iwasan ako lang ako. Sa first day, Saan doon sa may pababa ito? Para ito doon yun ay magkatols ka. Lemon, libo, sa ulo. Paano gamit mo may morado? Ano pa kayo pangalan tayo? May pinag-use natin mo.
na hindi sila nag-alaga. Ba, may ano ba? Ayun ba? Yan mo naman yan. Hindi 21 of Brad Utong. Gamitan lang F pero na F. F, kamali ko. Okay. Kung para po to, baka may isang mga yung ilan mo na kung para po to, hindi ako mag-video. Then, mamaliwas, ipuan ko na ano. Ayan mo. Yung yung na-offer ko po ng drive. Drive mo na parehas lang kung may off. Pilot pa sige ka na naman yan. Tapos kada baga padalagan mo ba, ano, nagdakol ba ba ang tira mo? Para ano si display na yun. Oo. Tao. Pag minsan kayo sa iyo, kayo tunay, lag ka. Yan na, may Ilan mo umakap na? Narindi ka. Sakto na yan. Pwede ka ba na? Ayan, sige.
viral. What is that? Nakabukit ko lang. Yeah. Yeah, ano daw din yung tawag ba yung YouTube ng ano, screen. Ako dyan, sa road. Kaya no, there. Hindi pa nga, hindi. Naraman galing po. Lamba?
Sila na. Pero ang lapitan ako. Tingka. Tingka. Pababa sabi sa sabi. Okay naman sabi sa phone. Hindi na sa black. Babarya. Babarya. Maganda ako sa nape. Yung ano, yung Facebook. Sige, sa kailan. Yan. Hello, ako na ko. Ano daw? Di pa ako nakakalaki na. Hindi na lang. Alam ko na, sabi, ano pa kaya? Alright. Sarap na yun. Alam mo yun. What is what you do? Hoping you'll understand.
4, sino yung nag-TikTok? Oh, 11 na nga yun. Kakaman mo na nga yun. Nag-TikTok ngayon na nga yun. Wala mo balik. Wala na. Ano? Kumbaga kasi hindi. Samay. Samay! Salang? Oh. Muli nila niya pinindot pa nga yun po. Kaya? Open tayo sa to. Ito ba akong kanta ko kahit Loot! ano pa to, no? Diba? Bubulto ko nga pang kantang itong Bullshit. Nakala ka? Ba't mo na nga yun? Kaya mga ilang sinayip ka. Hindi naman nakaw. Kaya ano na, baka malay magdumanaan. Tapos sabi kaya kayo makatulog ba siya? Hindi nakaturog. Hindi naman sabi. Ooh, it's there. Ay, ka makakulong. Ngayon, yung makakulong. Goalkeeper niya ako pala. Goalkeeper lang ako ah. Kaya matalaw niyan ako. Tanggalan daw. Ikisi daw kayo mo na. Dali ko na. Hindi man, ano ko. Eh, Ano, buwan ka naman talaga ng ipit pag nakakakit. Ang pagkano. Legit na sinagagamit eh. Ay, nakita ba ito na kumutuwa yung mukha ko? Baka nising kayo pala mo. Sarap mo sana. Kasi nga nagagi ka mo mo. wala mga sintro. Dahil, Hindi mo na nagpapagpag. Nagnakaw ka? Hindi mo na nag-minicar. Hindi mo na rin siya sa may dahil, anong oras ka mo nagurulian? Hmm? Anong oras ka mo nagurulian? Alam, Kasi, ano, alas 2 ako nagaling. ay, paano yung nakakalat dumaan? Dito ka mo nahiling. Mga taga-mundo nagkariling ko dumaan, si Tupi nahiling ko nagagi. Hindi na rin kaya. Malakaw da. Di ka natalat ko. Puta. Tama sa ngayon. Puta ang hype nito, hindi ko nahiling. Mga arpa na. Grabe na yung sa ano, lumaki mo. 1.1 million.
1.7 million. Gago ano, sinikal ang atong sa tibyar ka no. Kaya kung pabilo-bilo ka nga, sinikal bili. Oh, ang sakit na yun. Gago. Pagkaan, yung mga pansikan niya, ako na yun. Hello, pangkalang natin. Kala. Marapat na kayo. Mga doon. Nice. Huwag lang kayo mag-lipon. Oh. SpongeBob, favorite ko talaga ni SpongeBob. Paborito ko talaga. Wala nang mata. Yeah. Diba? Uy, nagkakulon. Uy! Ay, ako, bawan ako lang yun. Malapit na ito. Magkaanak ka na nangayip ka. Ang pakaurag ka itong hayop nito. Ito, Eh, kulog kang hayop na ito. ayun, baga. Yung ano hayop na ito. Bago, Pero matarang susunod ulit-ulit. ilang ko na itong ano. Yan o, arayon o. Ayun. Utang ina mo yan. Ang kulog kang hayop na. Ano tayo, tumayin. Ano? So in love with you. Yahoo, no. Hanapin. Kaya ay, kaya buka ka lang. Ayan. Hindi ako nahanap yung ito, kaya namin. Kilos din sa namin. Kung itong nagdago sa senda si ano ito, si... Ibig sabihin si Hanabi, kay Haya. Kaso yan si Kagora, kababata na ni Haya. Nagkakadevelop pa ng magsinta. Tapos yan si Usong Man, may gusto man kay Kago. Yung daw nagkatuloy yan. Baka yun. Yung ano yung utang kinadua. Baka sinda nagkatuloy yan. Si Hanabi kasi ano yun. Si Dairo. Si Dairo. Baka Ilan man pa yan si Dairo? nakakalo pa ito. Nabili na kala. Jordan. Oy! Bago ang... Hello. Nahip ka na sa putol ba eh. Oo, wala akong problema. Oo, tama na tayo. Distray ba po? Distray. Baka gusto mo ako ng marawa. Gago nga magaling. Paano ko ba sa naman? Basta kami na.
Kaya makabit din. Yan mo sa kapag sa araw. So, unit nila. Yeah. Hello, Ron. Order ko sa bahay. Hindi namin sila, hindi ka lang magamit. Makukuha sa kanila. Order. Eh, pag naubos na, hindi ka lang magamit. Tanong ko na, So, natapos na. Tapos, kaya kami ang gawat ko. Natapos, papayag ka. Ito yung first na tapos. ayun. Sabi ko lang. Nagkalayo. Tapos ano yung tanong? Bakit tipon? Lorot. Para kung ano ko, rin ka lang. Hindi ko dapat ako. Oo. Kung ipagkalit mo lang mo, at ano ko, ito yung gagawin ko. Ito yung balik naman na ako. Tapos makakasunod na ako. Baka kayo makaling? Okay. Diyan mo. Baka yun lang yun. Ano yan? Baka yun. Baka basta wala. Kasi dito tigalit na eh. Ang dala mo. Yan. Ano ko sa ulo? Mabuti ang buwan kasi
Janet. Check out na. Ay. Patatawa. Hindi ka ba yun? Hindi. Always want to know what you do. Just the beautiful I love this guy. Mag-ingat na lang. Mag-ingat sila. Pinagpapakatumbay nila. Wala mga lalaki na. Pangalan. Is your girlfriend? Ay, si Jan Ray. Paul. Pero may oras ba? 5 minutes. Yung police drive Buffalo, police drive yan, Leo, Marbato na police driver. Wala, nasa pinyaw. Wala, dito ka na pata dito, ano ba? O ano, 1,000 pero siguro, 1,000. Ano ba, sabi na Sino? Bilang pasaro.
Si ano, tinatanong pala na ako. Siyempre. Napasok. Gagad. Ayaw. Oh. Lamos. Igadang ka dun kaya. Oh, robot. Oo, nandito. Shoot! Daw nagluloko. Ayaw. Ginagawa ko na to. Yung ano, yung ano, nakakademani ko rin. Bubali. Alam mo kung pumatay. Ikagadang-gadang mo. Pag yan siyang bawali ko lang para ko rin patay. Ako ito. Ano? Binaga. Oo. Ako, yung wrestling. Gano'n ako. Yung ako. Gano'n. Hindi yan kaya. Yun naman ako ba gano'n? Kahit ako siya. Huwag lang ko ito. Ganun ba? Hindi ko lang ako. Balya. Mataw na, kumatay na na daw. Hindi ka daw ang last. Ay, nakatulakot mo. Yun ako sa likod mo. Nagkatulunaw. Open one sa ano. 3. Uy! Nagkatulunaw. Ako yung pinili sa Open. Ano tayo kapon? wala. Ay, tapos na to. Open ba? Mating ka na. Ako lang po yung full. Maya baka lang po niyo. Ate ako sa nga.
Yan pula. Alam mo dito. Bukas eh. Dito ka tayo dito. Kung gawin, dito nagka-kwarto. Dito sa palabay. Ito yung video. Tapos yun. Dito, dito ako na. Ito, subukan ko. Hindi na pulo. Dito po. Napolot na. Yan sa to. Alam po. Sige, dito, tama yun lang. Pero kung arwah mo. Ito.
Yung buwan, binigyan. Ako nag-garlic tao dito. Iyo. Dito po. Ako mo. Straight ba nga pero normal ba yung prito? Putang galing. Putang natin lang. Yung rayo. Hindi ko yung kulit yung first ka lang. Maluan. O, di ako na po din. Putang rayo. Nakawan ko sa yung pari ko. Paul, ang dito ang Paul na ako. Kalayo po. Kaya sa ako, kotse. Diba? Kaya sa kotse. Alaw, patay na yung pulan. Oo, hindi niya sana. Oras na tayo mo, pag-isip ka sana. Pag-isip ka sa kanya. Marcel. Oras na sana. Diba? Wow! Siyempre ba tayo? Wala ka sa iya. Gawin ito, sasama sa gawin ito, kung di mo na sana. Ano sabi ka nito? Yan, dito, Nebul. Araw mo ito. First ako pulo, simple pa suhan nyo. Simple suhan nyo. Yan ako dyan. Yan. Kulik, tumas ng buwa, paano na yun ang ito sa. Natabutan na yung lang yung ganit ganito. Yung ito ay ito. Yung Natabutan na para narotan. Laura sabi
Wow! Ah, nakatuwa.
Sige, ito mo ako. Mapa, malibot ka. Oh! Yeah, eh. Sini udah full dah kalau kita foto. Ya. Jadi sini. Jadi 27. Jadi sini. Dari kita kalau kalau kau dia makan kan, sekarang dah tak tahu. Kamu buang ayo, bu. Iya kamu. Kira-kira maksudnya tiga berapa di tempat itu? Baru aja kita mau sebelum. Kasi misalnya di ba, mali ka nga ako. Tapos nililo. Orang-orang ako liyo ni siya tang. Orang-orang na daman ako. Kaya niya po siya dagulo. Kaya niya. Iyon yung sa jalaw niya. Ito na. Dua-dua. Sabi ko yung taxi boy. Tapi akan parang siguro yung
Saan sila? Yan ba si G? Yan lang eh. Pero, bigyan mo ako ito. Magaling mo dito. Okay. Number. Dito, ano yun? Dahil, ito ba po na? Yeah. Buta kaya. Baru, dulu. Oh, enggak. Sino pala sa langat niya? Kaya yung nakapsip sa ano? Lang. O, di ba tayo sa tugso ayo? Didiretso. Nakapag mo? Nakapag mo? Nakapag mo? Mura ko. Para kasi ini. Maliit yung alam ko. Okay.
Kabul, alam ka, kabul? Bakit sa'yo, wala pa wala tayo, eh. Dali ka dapat ka. Ito po ay ginagawa ko dapat ka. Makakasip lang ako, makadulog siya sa isa, sinilagan. Uy! Ba't yung lang ako yun? Thank you, Masya. Salamat! Ang ganito, matulog mo. Saka paano mo yung problema? Ako Joseph lang na. First ka na dyan? Yes, na. Yung awal. Ano lang? Dapat ba ito kasi? Dere ko ba na? Dito na kapsaw. Kakalat din ang kalat ko.
So, ako ko yun. Reklamo na. Wala naman. Direct mo dito na lang na ako. Bawal mo para baso. Karabas ito. Baka yung plat, ano kararap ito. Binaya ko ito, hiri-hiri ko ito nito. Magulo-gulo ka naman. Tala mo man, sila yung gamit na aga. Yan. Ay, wala boy. Brown ka sa dinaya. Dami sa nagagamit. Sabi ko nga ito kaya tumaray. Magkaya ko sumusunod. Grabe na nga. Siguro parang papadumpa sa Rio na nagagap na. Hindi na nagustuhan. Para sa nagustuhan. Lang. Lang lahat. Bobo. Gago. Puta. Ay. Bakit magulo? Ganuwan ka? Ganuwan ka? Ako rin, natigaw pa tayo po. Pera. Ha? Renta. Renta? Ako pala na yun. Sige. Ito na pa dapat. Hindi yan pala. Anong oras? Ha? Ikaw naman ako tulad. Ano ba yan? Hindi ako rin, hindi ko sa hindi na sabi.
Saka magadalag sa magalang. Tingnan mo. Bakit niya pwede mahal ko na. Ako nga sila naging haji ko. Hybrid, religious wise. Oo, sobrang ko na hayo. Kamu kay ba hayo? Okay din ako eh. Okay na. Palingan ako. Pagmabayad na natin. Ba't nagtaki yan? Paliwan ako. Ha? Paliwan ako.
Ha? Oh, no, ano po? Oh, sorry ako. Bago po mga ingay. So, ano? Puta ka! Dito! Lamig sa bulaw. Nakadasal na po. Alis ka na kayo. Tagal na. Kapanaran niyo, Paul. Nakadasal na po ngayon. Tapos daw ikapulo, ba't pinit na rin? Ay, wala pa tulay. Daw ko po yan. Ano ko po? Ano na yung pagkakot? Oo, ganun na rin. Papalit ka ba? Sarap ka sa mga. Oo, dali. Oh, umulit ka daw, sabi ni Lula. At natawi siya. Sorry. Lakas na lang yung ano. Lakas na lang yung ano. Bigyan mo muna ako ng address mo. Ano, di ba nga yun? Ano, di ba nga yun? Eh,
niya pa siya gagawa ko. Yung isa niyo po. Ay, ito pala. Sigilan, manual na maya po. Kada uso karo. Ano pa ito ako? Kinabala. Kaya kami ng milo. Ikaw kayo. Titingin ko na tata. Ikaw nila mo yung ito pala na dito lang. Ganda ko na taon. Diba? Diba? Lahat, lahat, hindi mo. Sabi ko, pwede na lang, wala ako din dito. Ito ba, kaya pwede dito.
Kaya yung mga ito, kung may ito na po, baka makapagay-bagay sa ay, po yung ang puno ba, baka pa naman po. Kasi dito ba ako mga puro-puro, makakapag kasi rin po. Di ba po, Chi? Kung tayo na mahulog ako. Ano nyo? Mapagatin lang ako ayaw. Mapagatin ako. Isip ako. Teka, at bilis ako. Pamilya. Lolo. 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 Ako pa bumbuha.
Nakabuhay pa. Ako mo, may palagi tayo. Kailangan na ito. Ayaw, dapat na daw mata.
Wala ko. Uy. Ano ba doon ako? Ah? Ano? Ano ba doon ako? Ha? Dami na mahal ang pangkakal. Ayaw ko yung puno. Ay, kaya yan, mali. Sige po, kaya. Ayaw, ah. Wow! Sige, please, lagi, ah. Hindi ko ba? Teka po. Ay, talaga, si Pulo. Hindi ka? Ako rin ka po no. Na.
Puta malayo. Wala na siya. Tapos, marami pa siya po. Ayaw. Lagungan ito na. Lagungan po ate na kayo. Yun, parang ito yung manalo. Medyo. Araw na mo. Palip ka ng mapa. Ay, yan o. Ay, kami. Kaminsa ko, Bruce, mapakalungan sila po dito. Moy, tulog ka na. Madali yung nangayos para ano sila? Saya bukan masalah pun. Kamu tahu nah, tunggu kalian tunggu juga. Habis itu kalau kami kita dapat juga. Habis kan? Ako naman tayo mo ko nakakatawa. Ano ba sa kasal? Bisa ba siya kung sa dream ba ko? Nasa 27. Ano ba na dito? Ano pa para tayo? Yun na pag-agredo. Puto talaga! Hindi mo dyan nakagalit lang. Baka kita lagi yung klasik ko, nag-grab dyan sa sigla ko ito. Nakatalit ko pa no? Nakulo pa no? Baka matulog ka po. Nag-picture ko ba? Dahil na nag-picture ko.
Hindi ko. Dan. Marami ka pa rin. Marami yan. Hindi mo, bigyan ako. Marami ka pa rin. Baka luman na yun. Kanina. Kanina pa rin. Ay, nagpapay ko. Wala. Ano daw?
doon ito, straight. Ayan, straight. Straight ba? Alright. All. Sila kayo. Ito meron. All. Ito na yung Facebook ko. Tawag mo sinisipuro. Binakal ko na dyan ito. Holiday. Ako lang ang number dito. Yan, matalaga pa ng mga magay na pelikula. Movie. Ayun po na. Ayun na. Ayun tama. Ako na kay ako All. Handa sa ba yung pulo? Wala. Handa sa yun. Ayun na. What is it? Dito, matuwanan siya ko lang. Pero, friends animated movie. Ang tuluboy na rong baba niyan. Saka nito. One literal strategy. Ay, ay ko pa na rin. Baka nito, tungkol sa rin. Kapag ito may mga banda. Oh, hit. Kaya, Yeah. nakalik ka. Okay, gabi. Yan. Ganito. Wala may pool. Wala po lang ka pool. Angin na mo pa. Hinatay mo siya. Kaya ko lang
po. Hello. Para ako ba ka ng puta? Para ako ba na dumon? Kita na pulo, di ka pulo. Yung kita lang mukha tapos pulo na. Wala ka pulo, dito. Hindi, magpulo pa. Ano ko dyan na? Hindi, isang pulo tao. Mababa na ako ng brown. Lolo. Titi. Kasabit ito naman. Yan lang po.
Pagkita naman ng mukini. Ay, ako po. Yan ba yan? Or Ilan? 20? Kaya ano? No. Ay, siguro, pwede gano'n naman. Papakala mo naman. Patong kasabi ako.
Mga dalawa. Eh bro, sit down. Ang kanya po. Baru aku. Kamu nunggu tuh. Oh, tapi.
Never look lang. Ang photo, awan na lang lang. Kung pakisunod na po, sabi, Mamaya. ayun lang po na. Mamaya. Mamaya, that's sabi ni mama. Show. Sorry, so. Naramdam mo? Wala ko dito. Araw. Kailangan mo dito.
Driver ba? Or tambak ko naman sa pira. Ano ba kalim mo din? So, ako to, million to ano. Charge ko na pag-aw. Ano yung mga... Isip ka na. Nakalibot ka na sa lugar. Pag minsan dyan na nagagin sa taas. Masulat. Hindi na punta ka. Bago na po. Ito pera. Mas marama sa city. Sige, pagka. Minsan, Pagka. Di ba ang flight ako rin? Kuya na ako. Kuya ako ka. Isa. Kuya. Tulungan! Tararat! Hindi mo nihimi na uli. Uli. Ay, pero nantay ni Kuya Bukla. Gusto mo lang, uli. Uli. Uli ka. Nadalo sa kong bakla ka. Sumanta ka, kanilila ka. Wala pala. Nasa biyahe yan. Pinalitan ang rubber. Oo, ito mo. Wala ko dahil ko ang puto na ngayon. Or sabihin.
Go. Ikaw ganyan. Ikaw ganyan.